Coba opsi na. Niya salah ko no to. Sasawa-sawa mo. Tidak ko naman sa kanapit. Ito lagi na naman yung kari ko. Gabi din nga. Ako na pala lang kami kaka-injection na ako. Ha? Di ka, na dinaranon ka lang, di mo ipalo ko lang. Okay, ang tunay meso ba ka na mga di, may kaka-injection na ako. Kung saan na doon? Globe? Ako nga. Hirap kipikiran naman ako. Tubig. Nakapunarawan ako sa kanugin na ito, pamikiran na nagilaw sa kanay, di pa lang. Kamamamay, nagparilakan. Di ko nga din napayo ko na. Di ka balangod, nabali ako subi. Yan, petan, rin siya ibang arang gulo. Kata ni Margie, bukan niya pa ito. Margie, nakikinjisin si Papa. Saka Margie. Saka, yung pag-akulan, nakikinjisin na ako. Kata nasasawa niya. Ngayon, ote. Kata nasasawa, tama nasama na naman. Yung adi pangal ka mamaya nga. At ano naman ako rin pag-ubay na. Isa na ako naman, nakay ka na. Si Kuya kami kaya niya doon kasi. Yun na to. Siya man eh na. Nakakilig mo ka pala, kuya. Nakapetan. Ay, mapasal ko na lang na din na natin. Ito, Mari. Kung ka ba naka-astra o... Ano to, astra eh? Doon siya kapirang ni Margie, ibit dito. Pwede ba tarusyong? Oh, kakabang-kabang. Pangalapan ako yun, naibot naman ako yun, ito na. Doon na ba nirang kapili? Mapri para dito. Bismillahirrahmanirrahim. Yalo na siya pa kami nga. Natin naman eh, wala guna. Pumatay tano bu. Oh, ano ba ni Marirelay? Papa di. Ha? Pare lang, relay ako ni Bus mo ba ito may gulaw lahat naman. A few moments later. Hello mga kasama, good afternoon. Nandito po tayo sa may Pakona. Tayo po ay magpapa-inject dahil po para sa protection ng ating kalusugan. So, ito na mga idol, mayroon na tayong forma para idol at kuha tayo ng number. So, ang mga requirements dito is yung valid ID. So, abang-abang lang guys. Sila po tayo dito hanggat sa mapapulunan tayo. So, keep it up mga idol. A few moments later. Halo juga san? Diyan. Berapa anak main? Sa gulong? Diyan, lagi-lagi. Apa? Laglat, bubusin ko, lagnat. Sa ngayon, nawala. Sa tinitika gulong? Diyan. Ito ka din sa food, iingit, Kung na next step. Nawala. A few moments later. Mga idol, tapos na tayo sa step 4 screening. So ito na, pupunta na tayo doon sa lugar kung saan andun yung, ano ba yung ano dito? Janssen yung ginamit nating ano, para sa Rismacona. So mga idol, papunta na tayo doon. So ito na idol, dito tayo pipilaw sa may Janssen. Pakanda muna tayo. A few moments later. Kaya pa ka? Dapat. Ito na, napala sa? Benagla ka? Ha? Naladigan ang pag-inji ka?
Ana na, kasi bro. Naligtas ka, no? Ay, tulad ka nung naging, manong yung pasal. Ah, hindi ako nalipangan, napakampi. Tuner ka. Ano siya kasi, kate? Tatayaw Jensen. Oh, apa dia? Tunai mesra ibu lagi ya? Ah, dia tuan rugi nak additional udah. Namanya dulu. Ah, kuatan. Ini tiga. A few moments later. Tapos na tayo mga idol. Medyo okay pa. Pero masakit. Parang ano lang. Hindi totoo yan. Hintay natin yung lahat natin. Ano? Ba yung buhok natin? Lapang na natin. So, dito na. Mayroon na tayong cut. O, di ba? Galing. So, after that mga idol, magpapapicture daw tayo dun. Magpapapicture tayo. Yan. Tara! Tapos na tayo. So, maraming salamat mga idol.